Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ang content ko ngayon sa aking vlog ay ipapakita ko lang yung ginawa ko tungkol sa bulldozer na di makapag-start or ayaw umandar ang makina. Ang report kasi ng operator, nasira yung battery terminal. Kaya pinalitan ko ng bagong battery terminal. Pero nung sinubukan kong pandarin, ayaw pa rin mag-start yung makina. Ginamitan ko ng tester, doon ko nalaman na low battery voltage. Kaya jump start ko gamit yung booster cable. Inabit ko doon sa service truck. Doon ko na check na may malala palang sira, kaya hindi umandar. Ang problema pala ay tungkol sa alternator. Di na kumakarga ng kuryente sa battery. Kaya ito yung ipapakita ko ngayon. Tara, let's do it! Guys, ito yung response ko sa itinawag ng operator ng mining operation. I-check ko yung bulldozer na ayaw umandar. Guys, sa report kasi ng operator, maluwag daw yung battery terminal. Guys, bali dalawa palang battery nito, yung size 4D. Bali naka-series kaya 24 volts. Guys, ang sira pala ng battery terminal, loose thread na yung thread ng bolt. Ito yung dahilan kaya naglo-lose contact dito sa may positive pole ng battery. Guys, kaya ang gagawin ko dito, tatanggalin ko, saka papalitan ko ng bagong terminal. Saka repairin ko na rin yung battery cable. Guys, kailangan pitil kasi yung wire cable doon sa butas ng battery terminal para walang kalog saka mahigpitan ng husto. Guys, kailangan mahigpit yung battery cable sa terminal ng battery. Higpitan mabuti yung bolt terminal. Saka ikabit sa pulo ng positive ng battery. Higpitan rin yung bolt with nut. Tapos ko nang maikabit saka mahigpitan yung terminal. Guys, subukan ko nang ipa-start yung makina kung aandar. 1 blast turn to start. Start.
Guys, nag-crank pero mahina. Ayaw tumuloy yung pag-crank ng starter sa makina. Guys, ito yung dahilan kaya ayaw tumuloy yung pag-crank ng starter sa makina. Low battery voltage, 23 volts lang. Guys, kaya ang gagawin ko dito, i-jump start ko muna gamit yung booster cable. Ikakabit ko dito sa service truck. Guys, ang pag jump start kailangan naka-parallel connection sa 24 volts sa service truck, saka i-connect din doon sa 24 volts na battery ng bulldozer. Guys, kailangan pandari ko muna itong service na truck para malakas yung kuryente. Guys, kailangan naka-parallel connection, negative to negative, positive to positive, 24 volts. Guys, kanina 23 volts pero ngayon 25 volts na kasi naka-parallel connection doon sa service truck. Guys, pandarin ko na yung makina kasi malakas na yung battery voltage, naka-parallel connection doon sa service truck. Guys, pandarin ko na yung makina. Yan guys, one click start na yung makina kasi malakas na yung battery voltage. Guys, tanggalin ko na itong clamp ng booster cable para ma-check saka malaman kung nagkakarga ba yung alternator dito sa battery. Guys, ginamitan ko ng multimeter tester, nasa 25.56 volts lang, saka bumababa yung voltahe. Guys, kapag nagbabawas yung battery voltage, ibig sabihin hindi nagkakarga yung alternator. Guys, kaya ito tatanggalin ko yung side cover para ma-check saka para malaman ko kung anong problema ng alternator. Guys, ito na yung alternator. Dito nakapisto sa may bandang right side ng makina. Guys, na check ko mayroon namang power supply galing sa positive ng battery. Guys, i-check ko rin yung battery voltage, mas lalong bumaba, nasa 25.11 volts na lang. Guys, i-disconnect ko muna yung positive wire cable dito sa terminal ng alternator para ma-primary check ko yung rectifier diode. Guys, kapag naka-diode test, kapag nilagay yung positive probe sa positive ng alternator, walang reading. Guys, kapag binaliktad yung negative probe nilagay sa positive terminal ng alternator, dapat mayroong reading. Yan guys, 0.685. Guys, ibig sabihin okay pa yung rectifier diode ng stator. Guys, for my next video, ipakita ko naman yung pagbaklas sa pag-dismantle ng alternator para ma-check yung internal parts ng alternator. Okay guys, thank you for watching.